What's up mga karil? Nag-Sorsogon rides nga pala kami. At syempre, hindi mo pwedeng kalimutan ang famous exotic seafoods ng Sorsogeños. Ang name pala ng seafoods na ito guys is baluko in Sorsogon. Pero ang English name nito is penshell. Bali nung papunta kami ng Sorsogon, nadaanan namin ito along the road lang sa may Sorsogon City Coastal Road. 170 pesos lang ang per kilo. Pero ang dami na guys kasi ang lalaki ng shell. Amazing. Bahala na kayo guys kung anong luto yung gagawin nyo dito. Pero masarap daw ito sa ginataan, adobo, kinilaw, at saka sisig. Mayaman nga pala daw ito guys sa omega-3 fatty acids na nagpo-promote ng healthy brain, heart, and immune system. May hinahanap pa kami guys na seafoods, yung tinatawag na scallops. Bale, dalawa ang pinakita sa amin, parehas ng ganyan, pero ewan namin kung ano yung pagkakaiba nila. Pag napunta kayo ng Sorsogon guys, isama nyo to sa bucket list nyo. Ito ba yung ginagawang kapis? Kapis man, sir. Iba man ang kapis sa balik. Ang kapis, sir, masarap tayo malaki. Lalo na, sir, kung scallop lang babakalo. Ano ba sa kuta? O yung dry.